IFM News. Lokal. Naiya baba iti panakarambak ti Farmers Festival iti syudad ti Batak. Daytoy ti inbatad ni Mayor Marco Chua. Gapo iti sangsangwen a krisis, gapo ti rinlupak sa Middle East. Kunana ang maluksaw isuna akas daytoy ti umuna celebraran na iti Farmers Festival akas mayor ngem kasapulan nga yababa na tinaso a panakarambak iti fiesta. Nayon na akasapulan ta aginot iti daytoy a krisis ket dagiti resources ket saan at dapat a masayang. Sir Rain, we are in crisis, no? We are in crisis kaya medyo nakakalungkot na first Farmers Festival ko as City Mayor, medyo kailangan natin onting mag-trim down ng mga events. Kasi alam naman po natin na ngayon, medyo nasa crisis tayo, kailangan natin magtipid, kailangan natin na yung resources natin dapat walang masasayang. Kabayatan na kuna ni Mayor Chua aje dati alimang aldaw a panagfiesta kat may baba iti talong aldaw kat adda digiti na ikat a programa ngem pasigurado na nga agtuloy digiti dadduma nga aktibidad. From 5 days na Farmers Festival, naging 3 days na lang kami. Meron pong mga naalis na ibang programs pero tuloy pa rin po yung mga ibang program. Showdown, Dapayan, yung mga contest po ng mga farmers at saka yung mga ibibigay po ng city for distribution sa kanila tuloy-tuloy po. Na-trim down lang ng onti yung programs natin to cost cutting po, cost cutting, pero kung ano man po ang masisave natin sa cost cutting ibabalik rin po naman natin na serbisyo sa kanila, programa or goods po. Mainaigiti daytoy inbatad na may saka digiti na ikata programa ket iti balasang iti away ken kastamet nga iti parada ket pinagbalinda a simple ken awan digiti nagarbo afloat ita atawin. Unfortunately sir, yun ang isa sa mga natanggal natin na event, yung balasang tiaway pati yung parade. Na meron pa po tayong parade pero mas simple na lang. Dati po kasi talagang meron tayong mga floats, no? Babawi na lang po kami sa susunod na Farmers Festival sa mga kailyak. Pasensya kasi talagang kailangan po natin to get ready. I-ready natin ang resources natin dito sa crisis natin. We don't know hanggang kailan po ito. Kaya talagang we're preparing for the worst and hoping for the best. Mangnamnama to opisyal nga agsubling tumetlaing ti dati nga panangrambak ti Farmers Festival kalpasan daytoy a krisis ngayon tayo mapaspasaran iti agdama. Para iti IFM News, Idol Rain Santos, Tatak IFM.